Hello guys! Welcome sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. Oplan, ano na naman kami ngayon? Oplan, tukal yung tawag sa amin eh, tugkal. Yung nagtatanggal ng nagtatanggal ng laman ng niyog sa bao. Di ko alam sa Tagalog kung ano ito. Basta yung sa English nito ata is removing coconut meat sa shells. Tama ba? Basta yun na yun. And guys, may tao. Sino yun? Diyan lang kayo. Di ba ang layo? Magsisigaw na naman ako dito. Tika lang. At ito yung aking monitor. Ano ba yung naandyan? Ayoko lumapit. Makikita yung kapangitan. Di ba? Naka-filter lang yung ano ko. Naka-filter lang yung beauty ko dyan. Hello po! Andyan na. Hi, Sisi! Bilis ah! Sisi Disyang, kapatid Panalo, Sis Lani, we love shout out, thank you! Yan, may ano yan, 3 million viewers. Thank you so much! Naghahang ang aking monitor. Hindi ko makita dyan, layo, di ba? Mama Juliet! Mama Juliet, hello! Big love shout out! Kapatid Panalo, Sis Lani, Sis Daisy! Thank you! Thank you guys! Salamat! Mama, sinilip ko bahay mo, wala ka LS. Mama Juliet. Kitang kita pala yung chan ko dito. Oh, kita sibuk parang naga. Ang sabi din ko kita ani. Nay na ako mag-LS. Mahina ang net. Oo nga pala Mama Juliet, no? May live ka ngayon. Sumingit na naman si Tres. May nagre-request kasi sa akin, i-live ko daw yung ginagawa ko. Para isalang niya. 8 hours daw, kung kaya ng battery. Hello, naman, oh, ewan ni. Ay, sige po. Okay, ilan. Ang bulot niya ng bulot ang ganap ng Okay, okay. Silip na lang ako Mama Juliet sa'yo, kahit naka-live ako. Hiramin ko yung cellphone ni Dos mamaya. Para tambay ko kay Mama Juliet. Madilim dito sa amin. Madilim.
panalo. Mama Juliet, Sis Dizzy Yang, Sis Lani. Big love shout out sa inyo dyan. Naririnig ba yung boses ko? Ang layo. Malayo sisi yung boses ko, hindi marinig. Kailangan sumigaw. Ano yan? Sunset. Hello po, Sir Christopher Gilliam. Sir, good morning po, Sir Christopher. Sisi Daisy, naririnig ba yung boses ko dyan? Malayo. Thank you po, 6 million viewers. Walaan dyan, salamat po ng marami. Salamat po sa patamsak, Sir Christopher. Maluya digyan ano. Dapat mga flashlight pa dyan o kung ano man. Ang puso ko'y narara, paraba. Hello sis, Mana Rabas. Sisi Mana Robs, thank you. Thumbs up. Thank you sa pa-thumbs up. Mari naman ay mag-ukal kita. Mag-ukal kita Mana Robs. Matukal na tulos, kadali lang sa aga kwarta na yan. Oy, oo. Ano, meron pang second batch, hindi pa tapos magbatak.
Inuna muna namin itong first batch. Bukas, yung pangalawang ano naman, salang. Sis Rab, sabi ni Sis Daisy. Salamat! Sa lahat ng patamsak dyan. So, turuan daw pa ini manay, kwarta. Mga ano pa, mga dalawang araw pa. Kahapon, biak pa lang no. Ngayon, nagtitigkal na. Tapos itong bagol, gibuho na oreng. Oo. Oo sis. Gagawing ano, uling. Walang sayang no. Walang sayang, pwede gawing pera. Luto na yun pa. Yung bunot. Yung bunot na lang maanay ang hindi binibinta. Pero may bumibili niyan eh. Kaya lang, dito sa amin hindi uso. Walang bumibili ng ano, ng balat ng niyog. Sir Christopher, salamat po. Ang init agad. Malinsangan ng panahon. BG Manay, tama, trabaho na naman ako. Oo, trabaho muna. Trabaho sana dyan, Manay. Silip lang, sapat na. Work, work, work. Madari daw po kasi pamunas. Dumugo na likod ko. Hello, my friend. Hello, Sir Christopher. Mega love shoutout, sir. Salamat sa pagsilip. Hello, everyone. Mega love shoutout. 6 million viewers. Yan ang nga-term sabi, okay? Right. Yan ang mga term. Pero kung nakakasama yung trabaho. Nagpalitan ng sabihan ng tuwang regalo. Sayang, no? Ay, natuloy ko. Ilan ka na? Pila. Sige, dahil mo nagbukan din.
Sige lang, Sisi. Matulog ka muna dyan. Naikot ang ano ko ata. Mahina yung aking signal. Salamat sa pag silip-silip. Tuwing nakikita kong makasama na kita. Ito sunod arawan ba daw? Pero ko nagapa. Pero ko nagapalayo. Tatangado. Super antok pa. Pag nag-run ka, baana, bagas no. Iling ko tingin dito. Parehong umiikot umiikot ang aking signal. Yan ang batit. May nagmamahal. Init na. Advice sa'yo. Sa puso ko, ikaw ang asa. Sa aking mundo, may gagabay sa'yo. Puso ito. Sabi ulit yan eh. May Alas daw yun eh. gagabay sa'yo. Hindi yung panggatong na yung dugo. Malilugod sa dito. Biglo na una yun. Ari nagdiray niya. Ganito nga, Iling. Say ang supportive. Umiikot, umiikot. Nabibilad na guys, yung akong cellphone, nabibilad na, ilipat ko na ang pwesto. Yan. Gano'n kawil kita rin lumahan sa lipot? Ang dilim eh, hindi ko makita. Sa tuwing nakikita ko makasama na kita. Kita ba?
Pawisan na aketch. Basa na yung likod ko. Ano ba yan? Boboy, malamig ang tubig. Hi! Yan, malapit-lapit na. Sis Ina! Good morning, Sis Ina! Good morning! Sir Christopher! Thank you! Matulog ka na dyan, Sisi! This yan! Basa pa kasi yung buko, ayaw ko pang itali kasi sasakit yung ulo ko na naman. Pawisan na, Aketch! Pawisan na! Pawis na, pawis! Tambayers! Busy sa tindahan. Oo, Sisi! Hataw din kami ngayon. Hataw sa kuprahan. Sinam, parang nakalive pa si Namron. Manoy, tubig na. Kanina, ano na ko sa ano niya. Kusog po na sila ngayon. Nagtubiya ka. Ikiriw na kayo. Oh, dahil, pero nagbabati. Baba, nagpapit. Salamat sa mga patambay dyan. 8 million viewers. Salamat po. Thank you so much. Nagpalsi siyang naroon. Hina ng signal ng aking monitor. Manay, Bicolano Rocks. Kapangit ng jobs ko. Ano yan, kapatid? Inaalis nyo ang laman ng nyog? Oo, kapatid. Tinatanggal. Tapos, yung laman, titingnan namin yung laman kung luto na or hilaw pa. Kapag luto na, separate na namin. Lalagay na sa sako. Tapos yung hilaw pa, lulutuin ulit. Kasi, ibinibinta namin, luto na yung laman. Ganun yun. Tapos yung bao, gagawin naming uling. Diba? Ang daming nagagawa ng kupras, ng niyog. Gawing kupra, gawing uling yung bao. Minsan nga yung bunot, binibili din. Ang daming nagagawa, diba guys? Na niyog. Sumisigwi na naman si mother. Ginagawa daw kukulamber, ginagawa daw walis tingting yung dahon ng niyog, pangbubong, ganun. Dami daw nagagawa. Ang dami nagagawa ng niyog. Pag gutom ka na, pumunta ka lang sa ilalim ng niyog. Pag wala kang makain. Yung buko, pwede na pang almusal at merienda, pananghalian. Yung sabaw ng niyog, pwedeng panggamot sa UTI. Kapag may problem sa urine, oh my God. Gawing tuba, yun nga, sabi ni Namrod, bakit daw hindi tayo nagagawa ng tuba? Sabi ko, hindi naman yun uso dito. Sabi ni Namrod, hindi lang kayo marunong, hindi nyo lang alam kung paano gawin. Yun nga paano ba? Kasi, alam mo? Parang manay pag-ibo tuba. Masarap. Ano? Bata ko minagos sa... Nagos sa galon, baladod mo. Di mo, Suka na. araw, suka yun. Yung sabaw, di ba, ginagawang suka din. Kaya ang daming nagagawa ng ang daming nagagawa ng niyog. Gawin na nababaw niya, no? Kaya Paano
Kapataba pati ah. Tubig. Busnoy, Albert Mix Vlog, thumbs up. Hello po, Sir Busnoy. Malipot. Tubig Biglang ta. shout out po, Sir Busnoy. Thank you, Sis Lani. Thank you, Sisi. Tubig nga yung malipot. Shouty, Sis Lani. Mega love shout out everyone at sa iyo host. Mega love shout out din po, Sir Busnoy. Thank you so much sa pagsilip. Thank you, sir. Lamig. Hindi. Yeah. Mas maganda yun. Salamat po, Sir Sir Bosnoy. Salamat po sa lahat ng naandyan, sa mga sumisilip, sa patamsak. Thank you so much po. Tayo, Ang daldal ko, kakunti pa lang yung nagagawa ko, oh. Ayan, may upcoming premiere si Sir Bosnoy. Sir Bosnoy, hindi ako makapag-switch account kasi itong isa kong cellphone hang. Hindi ako nandito kasi yung main ko, hindi ako makapag pin. Subukan ko ulit. Kasi panay hang eh. Ayaw gumalaw. Sir Christopher, thank you po, sir. Kung sabi, wala ka man dyan kilog, di ba? Basta na yung likod ko. Ano nangyayari din sa kabila? Bakit ganito? So, ano ko dyan? Ito na, para na ako, pero minamaro. Ito na, suuto. Sa loob kang Parang bisa na akit. karot. 7 million viewers. Thank you po. 6 million. 5 million. Ayaw talaga umandar eh. Ayaw talaga gumalaw tong cellphone ko. Kay Iniel. Galorki. Kay tagal. At para Bigyan mo yung ulo ka. babalik. Ano mo? Ayaw talaga gumalaw ng isa kong ano. Hindi ko maipin yung kay Sir Bosnoy. Ang ikot nila. Mga lalabs, patusok po sa upcoming premiere ni Sir Bosnoy Albert next vlog. Ayaw makisama itong aking isang cellphone. Yan oh. Ayaw umanda. Hang talaga. Hang. Di. Hang talaga. Sira na to. Sponsor. Pag-sponsor ng cellphone manoy. Dito na lang sa kabila. Hindi ko maipin sir, boss no, yung link mo. Kasi hang itong hindi ako doon kasi yung account ko, yung gain ko eh. Tusukin ko lang dito sa isa. Ay, sige mo. Tamsak, tamsak. Ayaw talaga lahat makisama pati itong isa. Pati itong isang monitor ko, ayaw din gumalaw yung keypad. Lahat nagluluko, parang yung mga ex nyo. Sinuso ko na Sir Albert. Pero duwata. Di lang ako makapang-comment kasi Kagan. hang na naman. Ang dama na ito. Pero pasako. Charan, charan, charan. Ayan, tusok. Tusok na kay Sir Albert. Siyempre. Kay Sir Bosnoy. Kemudian sa tungod na kalat na Surprise visit to Kawilder Official Travel Vlog. grabing liniko. Ayan, si
si Mama Juliet, nakalive na rin. Tusukin muna natin si Mama Juliet. Hem. Ano yun? Oh, wala. Walang hit. Daming fibers. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Iyong nakita ay di ako papayag. Ayan, tinusok ko na si Mama Juliet. Naka-live din. Thumbs-up na po, Sir Busnoy. Kaya lang di ko talaga maipin yung ano mo. Ayaw kasi gumana tong isa eh. Dito ano ko si main. Ayaw kong galawin yan kasi nawawala din kapag ninalaw ko yung ano ko. Aragoy. Kapatid panalo. Salamat. Naka-live na rin si Mama Juliet. Bawat nais mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ang gusto mo'y susundin ko. Wag ka na magbabago. Puso't isipan ko'y meron lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Aragoy. Kaya, hang talaga. Naghahang talaga. Ayaw na talaga. Hindi ko talaga mapin si Sir Busnoy. Bawat naisin mo, ibibigay sa'yo. Pag nawala ka'y Baby, ano? yeah. Baby na? 9-8. 7 million viewers. Thank you po. Ayaw na talaga. Ayaw mag-open itong isa. Ano ko sana si Sir Albert. I-15. Pinuso ko na lang Sir Albert. Yung ano mo. Yung upcoming premiere mo ba. Ayaw makisama yung isang cellphone ko. Manay Rabas, kapatid panalo, sis Ina Vlog. Thank you so much po. Takruson. Taran. Hataw na tayo. Wala na akong magagawa. Ang bagal. Ang bagal. Ako Lord. Ayan, ang inyo.
wow, hello, ako si Chini. Si Chini Vlog. Wait lang po, ma'am. At lagyan kita ng jacket. Wala. Paano ko ba malagyan ng jacket? Ayaw mag-open to. Nagahang yung monitor ko kasi. Kasi naman. Subukan ko nga dito. Sana yon. Pag kasi ako dito guys gumalaw, nawawala ako sa live. Kaya gusto ko sana doon sa ano, sa monitor. Kaya lang, ayaw din makisama yung aking monitor. Ayan. Pero yung kay Sir Albert, hindi ko talaga maipin. Kasi baka mawala na naman ako. Try ko. Ayan. Wala. Ayaw talaga. Ako si Hini Vlog. Thank you po. Hindi ko talaga may si Sir Bosnoy. Hindi ko talaga maipin. Sorry Sir Bosnoy, hindi kita maipin. Nawawala kasi ako kapag dito ako gumalaw. Thank you. Salamat. Ay, salamat. Salamat po. Ako si Hini Vlog. Thanks sa damit. Nagtatakip ka host. Haggard ako. Ayoko makita yung beauty ko. Maganda lang pag naka-filter. Kasi itong isa kong cellphone ayaw makisama. Dito sana ako mag-jacket. Kaya lang hindi ko mabuksan. Dito kasi login yung main account ko din. Diba? Ayaw gumalaw. Gusto na siguro nito magpapalit. Pawisan na, catch! Bulaw na ayaw, marituman. Nagtatakil si host. Ayaw talaga. Ayaw makisama tong isa. Bulok na. Itapon ko na to. Itapon ko na tong isang cellphone. Bulok na. Dito na lang ko. Nagmumonitor guys. Sa isa. Ito hiniram ko lang ito sa kapatid ko. Sir Christopher, salamat po sir sa pag-stay. Mamaya po, manood na lang ako ng mo Sir Christopher, ng inyong mga video kapag nagpapahinga na ako mamaya. Ako si Hini Vlog. Maraming salamat po. Ika lang, puntan ko nga yung bahay ko. Sino to? Ay wow, 3.4k subscribers si Ma'am Hini. Saan ba kita nakadikitan, Ma'am Hini? Kay Mami Groovy ba? Parang kay Mami Groovy ata kita nakadikitan. Ayan. Tamsak ako dito sa iyo, ako si Hini Vlog. Nagtamsak ako dito sa short video mo. Hindi ako makapag-comment. Panay din ang hang nito. Ayaw din gumalaw yung keypad nitong isang cellphone. Ano ba yan? Lahat na lang nagluloko.
Biglang shoutout po sa lahat ng naandyan na nakatambay. Pati na kalinaw. Mga rain. Yung kamote na itinanim, pinapapak na ng mga daga. Hataw na to! Hataw na tayo! Love to bake! Biglang shout out, sis Jay! Nakalive ka pala! O sis, samantalahin habang hindi pa napuputulan ng wifi. Kasi kapag naputulan na, hindi na tayo makapag-live. Magtsatsaga na naman tayo sa data lang. Giga 50. Ganon. Kaya habang may wifi pa, samantalahin na natin. Kasi kapag wala na tayong pambayad, puputulan na. Putulan na. Salamat sa paharang dyan, Sis Jay. Sa lahat po na nakatambay pa dyan. Sir Busnoy, sorry Sir Busnoy, hindi talaga ito ma-pin. Ayaw kasi mag-open itong isa kong cellphone. Kapag dyan ako kanina, pinindot ko dyan, hindi naman lumalabas. Mawawala ako sa live kapag dyan ako sa naka-live nagpindot. Ayaw gumana to kasi isang cellphone ko. Wow, chiksi naman. Sana all chiksi. Salamat Sisi. Love to bake. Kapag dalaw. Sinasamantala ko na sis yung pag-live kasi di ko sure kung tatagal yung wifi namin. Wala nang ano eh. Walang pang-maintenance. Walang pang-maintenance sa pagbayad. Mahal pa man din. Kulang tong mga ano namin. Kulang tong kulang ang kita dito sa kuprahan. Sis Inas, kapatid Panalo, hello. Maraming salamat sa kabidji-bidji dyan. Ay, bigat naman ito. Sa'yo ito nga naman. Durog na. Hilaw kasi. Marie Cuibas. Sis Marie, biglang shout out. Salamat sis. Salamat for 4 million 4 million viewers na naandyan. Tambay lang stress. Salamat sis Marie. Ilaw pa. Ang galing naman at ang sipag.
No choice, Sis Marie. Wala pa akong nahahanap na alipin. Alipin talaga. Wala pa tayong nahahanap na ano eh. Uy, May! Nag-bounce yung tinapon kong ano, bao. Muntik nang tamaan yung ulo ni Mother. SW. Ano nga yung ibig sabihin ng SW? Nakalimutan ko eh. Superwoman. Super sweet. Meron na ako, ano nyo eh. Meron din na ganyan sa mga live namin. Kaya lang, limutan ko kung ang ibig sabihin niya. Salamat po sa lahat ng naanjuan. Wow, may 7 million viewers. Thank you so much. Sir Bosnoy. Hindi ko talaga naipin yung ano ni Sir Bosnoy. Nawala na ata yung ano ni Sir Bosnoy. Binabang pin. Link. Ayaw kasi makisama tong isa. Kanina pa ako ina-open ko to. Kanina pa ayaw talaga makisama. Try ko ulit. Enough ko na nga. Kasi ayaw ma-open. Dito naka-login yung main channel ko. Kaya hindi ko maipin si Sir Bosnoy at saka yung mga links dyan. Salamat sa patambay sis Marie at sis Love to Bake. Ayaw talaga eh. Hang. Kahapon pa kayo dyan, di pa tapos. Oo sis, madami pa. Mahirap yung proseso, matagal yung proseso ng pagkupras. Yung una, magkakawit ka muna. Inaabot ng 2 araw. Ano yun? May lawin. Gustong sakbutin yung aso. Tapos, magbubunot pa ng niyog. Pagkatapos magbunot, magbibiak. Tapos, isusalang dito. Papausukan, lulutuin sa usok. At saka sa init ng apoy ba. Tapos, yun. Ito. Tatanggalan ng bao yung nyog. Tapos, pipiliin namin yung luto na o hilaw pa. Kapag hilaw pa, another isasalang ulit namin dyan, lulutuin ulit. Yon, kaya matagal talaga yung proseso. Meron pa kaming isasalang yun, di pa nabiak. Yun o, 2 tambak pa. Kasi separate kasi yun, hindi yun pwedeng ihalo dito kasi sa ibang, ano yan, ibang lupa naman. Ibang lote naman, Nam NC! Mega love shout out, Nam NC! Di ka lang Nam. Naghahang to oh. Hindi ako makapag-ano ng jacket. Yung binaba ng link ni Sir Bosnoy, hindi ko maipin. Naglulo ko tong isa eh. Kapag dyan ako dumot-dot, baka mawala din ako. Kailangan ko na magpalit. Kailangan na magpapalit to. Kaya lang wala pa akong pambili. Lang Nam ha. Wala akong brief. Manusok ako. Hoy! May nakikinig. Huwag kang ganyan oh. Maraming tao dito nakikinig oh. Tinatawanan ka. Kailangan lalapit na nga lang ako dyan. Hello! Ikaw talaga. Ay. Ikaw talaga, Namron. Pasaway ka talaga. Diba? Hindi niyo ako makita dyan.
Ayaw ko talaga magpakita kasi haggard na yung beauty ko, my God. Yung ano ni Sir Busno, hindi ko maipin. Kasi kapag dinot-dot ko to, mawawala ako sa live. Oh my God! Natatakot akong pindutin. Ayaw nga eh. Ayaw talaga. Yung kay Sir Busnoy. Nakakapaglagay ako ng jacket. Pero yung kay Sir Busnoy, hindi ko talaga maayano. Hello po! Thank you so much, Sir Guillem. Sir Kapor. Bakit ang lakas mo kasi magbasa bulong mo lang? Bakit ang lakas mo kasi magbasa, ibulong mo lang? Wala silang imika, no? Seryoso sila. Seryoso sila nagtitigpal. Sabi ko kasi, bawal maingay sa live. Lalo kung may minamarites. Kasi diba, marinig. Sabi ko mag-shout out, ayaw naman. Diba, basang-basa na yung likod ko kasi kilikili ko, basang-basa na ng pawis. Sana all. Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Ha ha ha. Sir Christopher. Sir Christopher. Ala, bulol talaga ako. Salamat po sa pag-stay dyan. Taas ko na nga yung buko kasi ang ano na eh. Init na. Basa na yung aking likod. Gusto ko na itong itapon talaga isang cellphone na to, oh. Bulok. Walang pakinabang na. Nam NC, alam mo ba tong trabaho na to? Di ba taga uwas ka dati, pero hindi ka naman dyan lumaki sa uwas. Alam mo ba yung ganitong trabaho, Nam? Para lokad, Nam. Mayaman yan si Nam, hindi niya ito alam. Huwag kang hara-hara dyan ang ulo mo, May. Tinamaan yan ako. Shout out po sa Gabos. Ay, wow. Hello, Manay Chops. Shout out din sa iyo. Yan, daragang magayon. Wala nang magayon man ini. Manay, si Chops, Michi, Channel. Si Sipag. Shout out, Manay, Chubby. Salamat sa pagbisita. Oo, hataw na kami. Ilang ano na kami dito, ilang days na. Hindi pa matapos-tapos. Salamat, Manay, sa pagsilip, sa pagbisita sa aming munting tahanan. Ayan, si Sir David. Niglove shout out. Good morning, Sir David. Ayan. Maglagay ko ng jacket. Thank you, Sir David, for coming. Ala. Ayaw lumabas. Bakit ayaw? Anyari? Why oh why? Make love shout out, Sir David. Yan. Saan na yung likod ko? Pawisan na, oh. Dakulon, tiga ko pranindo. Iyo po, Manay. Medyo. Itong unang salang, 3.5. Meron pang second batch. Hindi pa namin na bibiak.
Pagkatapos nito, saka namin yun isasalang. Kasi nakaseparate na lote yun. Sir David, thank you for coming. Yahoo! Hello, host. Sabi ni Sir David. May ano na nga ni ako sis, oh. Manay, oh, may lapak na ako. Yung iba kasi hilaw pa. May lapak na yung kamay ko ba? No choice. Kulang sa manpower. Kulang sa manpower. Di pa ako nakakahanap ng ano, ng alipin. Joke. Yahoo! Thanks for the blue. You're welcome, Sir David. Thank you for coming, Sir David. Yes, Sir David. Nanusblade ako niyan. Matibayan ka man mag-ukal. Oo sis, kailangan. Kailangan eh. Sir Christopher, thank you po. Yan sis, oh, dikitan mo yan si Sir David. Bait yan si Sir David. Ang tigas nga eh, ang purol ng aking ano. Kalan. Nadudurog. Nadudurog yung ano. Manay Chub, lagi ka na bang nasahod sa YT? Buti ka pa, parang lagi ka na nasahod sa YT ah. Taga-albay ito, ano, taga-albay. Si Manay Chubby, Michi Channel. Love to bake. Salamat sa pakaway-kaway dyan. Manay Rabas! Ayan si Manay Rabas. Bicolana din yan si Stub. Manay Chubby. Si Bicolanang Rabas ay Bicolana rin. Ayan si Sir David. Manay Rabas si Sir David. Lagi ko yan nakikita sa live mo din. Sir David, make a love shout out. From Manay Rabas, Bicolanang Rabas. Yeah, Bicol. Bicol. Manay Rabas in I. Bicolana. Kahit tagal at parang ako'y nababaliw. Mucho trabajo, kulang kwartas. Mucho trabajo.
Thank you guys. Thank you guys. Eight million viewers. Thank you so much. Thank you. Aragoy. Aragoy. Ooh. What happened to you, father? We're done. Oy, 9 million viewers. Mega love shout out. 9 million viewers. Thank you so much for staying. For staying. English ano? Ano, English na. Tama-tama yan. Mainit pa. Mababalad pa ang kupra. Oo sis, pigagatungan mi sis. Pigluluto mi sa ano. Pigagatungan ba? Agunan. Dahil kami sis nagbabalad. Gatong lang, gatong. Niluluto sa kuprahan. Pawisan na nga aketch. Dadamol-damol yung aking kamay. Ang purol kasi ng ukalan ko. Durog-durog na yung aking mga ano. Manay Bicolano Rabas. Kahit tagal, para bang ako'y nababaliw. Mahina yung signal ko, nawawala. Tambay lang ni luto nood sa pangudtuhan. Luto mod sa pangudtuhan. Oo sis, kasi tangkali na. Kailangan na mag-ready ng lulutuin. Thank you so much, sis Chubby. Love today. Thank you sa pakaway-kaway dyan, sis Koy. Salamat, Sisi. Chubs, Manay. Screenshot ko nga yung pumunta dito para mamaya mag-play ako ng mga video nila. Daisy, Daisy. Parang hindi ka natutulog dyan, si Daisy. Day off mo ngayon, sis. Wala kang gala. Sir David, thank you so much.
bagian kilarang, hindi lang. Uy, durog-durog na. Ay, tubig yan naman. Paso tubig yan. Dahil sa'yo, ang puso ko ito'y natutong magmahal na muli. Di ka sasaktan. Thank you, Sir Christopher, sa pag-stay po, pagsama sa aking live. Maraming salamat po. Aray! Munti ka na. Munti ka na yung kamay. Till the end. It's a long my way. I want to be. Basa na yung recorder ko. Yung likod ko, basang-basa na ng pawis. Ano pala ni Sir Busnoy premiere, yung binaba namin kanina, premiere ni Sir Busnoy. O yan Joyce, sa taas. Premiere ni Sir Busnoy. Sana yun, nawala na. Agoy. Ayan tuloy, tapos na. Replay ko na lang mamaya, hindi ako papunta kay Sir Busnoy. Nagrahang ang aking kagamitan. Diba?
Ilang oras? Ano daw? Ano pa? Mawala ka pa muna. Tumuko na. Pwede ito, Misit. Ano ito? Pwede ito. Pansit? Gamit mo? Ano? Kailang oras na ba ako? Ay, subo na kanang naga. Ay, thank you sa 12 thumbs up dyan, guys. Thank you so much. Ikot ang signal ko. Ikot-ikot. Thank you, David. Sis Bicolano Rabas. Sis Love to Bake. Thank you. Yung likod ko, oh, super, ano na. Wet. Wet. Super sweat. Removing the coconut shell
Salamat, Sis Jay. Love to bake. Thank you. Alam ko bakit tinitingnan na pa ako. Wala ko. Sira na yung aking gloves. Oh, yung gloves ko, pangit na. Hataw na to. Hatawa na. Oo, Sis Jay, na-insert yan ng withdrawals. Iwan na ni John ikaw. Nakambulan. Kaya mag-live-live ka na rin, Sis Jay. Tatambayan kita ng 2 phone, 3. Kahit naghahang. Nakakatambay ako ng phone, kaya lang hindi ako makapag-yaw-yaw kasi naghahang ha kapag ako magta-type. Magta-type ba ng yaw-yaw sa baba. Sis Ina Vlog, thank you so much sa support, Sir David, thank you. Turuan mo ako, oo nga, nakalimutan ko pala, aray, ouch, mama dito, nakalimutan ko pala, sabihan ka, aray, ang sakit, sumama din eh. Manay, Bicolanang Rabas. Thank you so much. Nakatawa na namin Sisi kasi napakainit na. Andiyan na si Haring Araw. Huwag naman sanang lumusot yung aking kamay. Sumama dito sa tiggalan. Hirap ng manuhan yung kamay. Father nga, kamunti ka ng kanina. Kamunti ka ng masugatong yung kamay. Mamaya Sis Jay, paalala mo sa akin, turuan kita. Raul Adventure. Big love shout out. Wait lang. Lagyan kita ng jacket. O diba? Basang-basa na yung damit ko. Yung pawis. Raul Adventure. Doon kita nakadikitan kay Mami Groby, diba? Tama ba, Ketch? Yan. Thank you. 14 tusok. 14 tamsak. Thank you so much. Pawis na aketch. Naliligo na ako sa pawis. So, Pawis pa more. Sipag naman. No choice, Sisi. Wala pa ko nahanap na alipin. Wanted alipin. Alipin talaga. Ang sama, no? Host, ganyan trabaho dati ng buhay pa papa ko. Nakakamiss. Rapo-rapo ka nga. Sir Raul. Rapo-rapo ka, di ba? Oo, kay Mami Groby. Yan. Kay Mami Groby tayo nagkadikitan. Yan. Thank you so much sa pagdikit at pagbisita sa aking live. Salamat. Pag taga-probinsya, di ba?
Alam na alam yung ganitong ano. Alam na alam yung ganitong gawain. Lalo na kung, di ba, meron din naman kasing probinsya na hindi ganito yung, ano ba, yung hanap buhay din. Dito sa amin, talagang kupra talaga. Coconut farmers. Saan lugar mo, host? Dito kami sa Sorsogon. Municipality of Pilar. Pilar, Sorsogon. Ganon. Boundary ng Albay at saka Sorsogon. Hindi pa talaga kami pinaka-sentro. Kasi kapag sentro na, iba na yung salita nila doon. Hindi na talaga Bicol. Parang may halo ng waray. Hindi rin ako marunong noon magsalita. Hi, sis Ina, sabi ni Sir Raul. Ayan, 'di ba? Nagkadirikitan tayo doon kay Mami Groovy, sis Ina, 'di ba? Ayan. Doon tayo nagkadikitan. Tayo nila sis Ina. Kay Mami Groovy. Tulog pa yun si Mami Groovy. Anong oras na kaya ngayon? Nadikitan ko rin yan si Sir Raul at before kay Mami Groovy. Yes, una kay Mami Groovy. Kahapon, oo nga eh. Linaw ng mata mo, Sisi. Layo mo, nababasa mo. May monitor ako dito, oh. May monitor ako dito. Hiram ko kay Dos. Tapos itong isa na nakalagin yung main, ayaw gumana. Oh, bulok. Kaya hindi ko maipin yung kay Sir, ano kanina, kay Sir Busnoy, nag-premiere pala siya. Hindi ko maipin kasi pag dyan ako nagdot-dot, mawawala ako sa live. Kaya gusto ko sana dito. Ayaw naman magbukas. Kainis. Yan, na-overuse. Sa YT. YT pa more. Wala na eh. Kahit itong isa sis, kahit itong isa, hindi rin ako makapag-comment ng mabilis. Kasi nga, naghahang din yung keypad, ayaw gumana. Ito ko yung tarapan niya, sinadya ko yung alaga, panglipot. O diba, ininita na akit. Linaw ng mata pala. Na, Nancy! Grabing tawa. Grabe kong tawa dito sa ang linaw ng mata, ang layo, nababasa no. Sana all, matang lawin. So, ano na nga yung mata ko? Nagbablurred na, hindi ko na makita pag malayo. Kahit yung mga tao nagrurunda dito sa Kaniyugan, hindi ko na makilala kasi nga, babad na yung mata ko sa YT. Alam mo ba yun, sis? Kaya pag naputulan kaming wifi, goodbye YT! Ang pinakamasaya, host, kapag nabinta na yan, kakahalo-halo na. Oo nga eh. Kaya lang, mga pambayad lang sa mga nagtrabaho din sa pagkawit, nagpabunot ng niyog. Iwan ko kung mabigyan ako ditong pang-load. Ako nga, malapit na sipi ko, hirap basahin. Ako, kailangan na natin ano ng eyeglasses. Linaw ba ng mata, FSC na? Kaya pala nababasa mo chat namin. Oo, meron ako dito. Oo, FS Nam. Linaw pa na inom kasi ng sabaw ng niyog, kaya malinaw. Host, bilisan mo na para maaga na kayo matapos dyan. Oo nga eh. Ang dami pa oh. Tapos yun oh, may second batch pa kaming anuhin. Baby akin. Tapos isasalang ulit dito. Ito muna yung tatapusin namin bago yung doon, bago yung iba. Kasi nakaseparate yon, ibang lupa yon, kaya kailangan hindi namin ihalo dito. Para malinaw, para alam yung ano ba? Ano? Para alam kung ilan gabos, ilan lahat, ilan gabos tuloy. Bicol na tuloy. Haha, sabaw. Grabe nga sa sabaw. Hindi ako masyadong uminom ng sabaw, lalo na kapag hindi bagong pitas. Kasi inuubo ako. Sige, tambay muna. Busy din ako. Sige. Sige. Salamat dyan sa mga patambay nyo. Sir, Raul, thank you. Thank you, Nam. Kay Manny Rabas na naandyan din. At saka may nakatambay din dyan, si Sir David.
I love to bake. Binibilisan ko na nga eh. Munti ka nang maano yung kamay ko. Munti ka nang madali ng ano. Tigkalan. Nang langkos. Nasa work natin yung tao. Oo, Sir Raul. Salamat sa pagbisita. Thank you so much. Ayan na, nagbaba ka ng bahay dyan. Hindi ko yan maipipin. Kasi pag nagpindot ako dyan, mawawala ako. Pupunta ako sa planetang Mars. Harang, harang, harang. Sabi na. Ano daw po, patusok daw sa hipon ni Namron. Natusok ko na to kahapon eh. Mamaya na, yung iba. Yung ibang alagad ko mamaya, itusok ko sa iyo, Namron. Hindi ko yan, Namron, maipin. Kasi nawawala ko eh. Kasi ayaw to gumanaw. Itong isa, dito naka-lag yung main ko. Ayaw. Ayaw mag-open. Kaya hinirap yung isang cellphone ni Dos. Ayan po, kung sino po yung gustong nananawagan po ako, yung gustong dumikit dyan kay NC Nam. Nagbaba po ng bahay. Hindi po ako makapag-pin dyan. Kung sino po yung gustong dumikit kay Namron, padikit po. Ingay ng manok mo. Itinula na natin yan. Oo nga eh. Gusto na talaga magpatinula. Mas malakas pa sa akin yung ano ng manok. Tilaok ng manok kaysa sa busis ko. Natusok ko na yan, Nam. Na-link mo kahapon pa. Mamaya, hanap ako ng ibang alagad. Itusok ulit sa iyo. Si Mama Juliet, naka-live din. Sinusok ko lang, hindi ako makatambay. Kulang ang ating alagad. Ito oh, gusto na tong magpatapon. Itapon na natin oh. Maganda sana yung camera nito, malinaw. Realme. Kaya lang, bulok na. Ayaw na makisama. Sisi Daisy, thank you. Sa pasilip-silip dyan. Sisi Disyang. Ang ganda ng boses ni Sisi Disyang, no? Kagabi, ang lambing. Ang lambing talaga. Sana all, kayang-kaya kantahin yung mga kantang, ano, panglalaki. Ang sweet ng boses. Sino yung nakarami kagabi? Nakaraming kanta. Si Kapatid Panalo at saka si Nam. Nalaglag ako eh, kagabi. Hindi na ako nakaakyat. Yan sa'yo, Manoy, na mga hilaw. Kapag mga hilaw, binibigay ko kay Brad. Kasi di ko kayang tanggalin yung laman. Nadudurog. Sa akin lang, yung ano, Sir David, thank you so much. Si Sir David, nandiyan naka-stay yan. Si Daisy Ang. Dikitan mo si Sir David. Good morning, Tita Daisy. Namron, dikitan mo si Sir David. Thank you, Sir David, for support. Thank you for the support. Nakabidyo lang yan si Sis Daisy Ann. Tapos yung mata niya na isa, nakapikit.
shout out sis John Emily's channel. Nauutlo pa, nakikinig lang. Ano yung nauutlo? Natutulog pa, nakikinig lang. Thank you so much. Love to bake. Thank you, Sisi. Sa pag-tambay sa aking live. Thank you so much. 7 million. Sis John Emily. Thank you, sis. Aray. Sorry naman sa nagbaba ng link, hindi ko maipin. Kasi nagluloko ang aking cellphone. Para saan? Sa siring yan? Siring? Ayaw mag-open itong isa. Kay tagal kitang hinanap hinihintay at pinapangarap. Iyong nandito kay di ako papayag. Sa piling ko mawalay ka. Bawat nais mo ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo susundin ko. Huwag sana'y magbabago. Gusto't isipan ko'y para lang sa iyo. Dapat kumot ka na lumang kabusukan yung tulong ka na. Di magbabago. Kung bumabasa, Habang matapos ka niya. tumatagal ang nag-iradyo. Tapos ko kayo, lumang ka na. Tapos mababa naman na dyan. Alay sa'yo. Sumango ko, hindi naman dumang. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Sisi Jan Emily. Sir Christopher. Wow, si Sir Christopher. Nabayad talaga ako ni Sir Christopher. Thank you so much, sir. Thank you, Sir Christopher. Dilaw pa to, oh. Dilaw. Kailangan lutuin pa rin yan. Ibilad natin sa araw. Kailang oras na ba ako? Paabutin ko guys ng 2 hours. Para mahaba-haba. Kung na yung pala, ang tugso, ginatungan ko dyan ang mga katalo. Kalive si Mami Juliet, si Mama Juliet. Sinukso ko lang yun. Kasi kulang ako sa pang-support eh. Ayaw ayaw gumana yung isa kong cellphone. Ano ba? Bawat naisin boy, Ang ano review. ibibigay sa'yo. Malubog kayo niyo. Basta na kayo. Ha? Wag sana Nagtiko ba dito sa review? Yun. mabago. Mapalit na yan. Mapalit ng sahig. Gusto na magpapalit ng sahig. Para lang sa iyo. Ay!
yung tapon. Kasi nagtatanong ko, nagtanyog lang pagkain. Nagtanyog lang utak ko. Tag. Hindi matutuloy ako. Ah, sige, bitch pa more. Aray! Masa nang masugatan. Bayan. Oh my gosh. Ayun guys, oh. Nakakalahati pa lang kami. Medyo marami-rami pa, di ba? At saka yun, oh. Yan pa yung hindi namin natatapos. At saka yun, may tambak pa dyan na niyog. Yan ang isasalang namin pagkatapos nito. Munti ka na akong masugatan, guys. Kailang oras na ba ako? Silipin ko nga. Ano pa? Ano pa lang? 20 minutes pa. 20 minutes pa bago ako magka 2 hours. Bago mag 2 hours. Parang gusto ko munang magkape. Yan daw. Parang gusto ko magkape. Makape ka, gusto man ba magkape? Gusto rin daw nila magkape. Coffee is life. Yeah, thank you po sa mga patamsak dyan. Basa na yung likod ko. Hello, hello, hello. Magkaparating kasi naman. So, ano ngayon? Quiet. May mga scammer talaga ngayon, guys. May mga scammer ngayon, guys. Yung ano ko nga, yung GCash ko. Alam nyo ba, yung GCash ko, may 400 yon. Yung nanalo ako doon sa, di ko alam kung kanino ako nanalo, doon sa FB ata. Tapos, nawala guys yung 400 ko sa GCash. Buti na lang yung pinanalunan ko kay Sis Lani. Eh, pinalipad na lang sa akin ni Sis Ina. Kasi nga, ayaw kong lagyan yung, ano ko, yung GCash ko. Kasi nawawala talaga yung laman. Yun o, may na-scam doon. Ito. Agoy. Sis Robs, Dan Connected, Sir Christopher. Ayan. Thank you so much, Sisi, Daisy, sa pag-dikit kay Sir Christopher. Andyan yan eh. Kanina pa yan nakatambay sa live ko. Basang-basa yung likod ko. Oh. Yan ang mga tao. Manoy, Pasarukan kaya daw ko ng ano. Diyan ko na no. Mapasarukan ko ano diyan. Sino pa ko yung pagkangayaan. Hi, Sir Chris. Sir Chris Rabelas, salamat po. Salamat, Sir Chris. Nasaan na yung gloves ko? Nawawala yung gloves ko. Saan ko nilagay? Nawawala yung isa. Salamat po sa lahat ng naandyan. Salamat sa paharang, Sir Chris. Sis John. Sis Daisy. Ayan, may binabang link si Sir Chris.
Sir Chris, yung link mo hindi ko yan mapipin kasi nga sira yung aking isang cellphone na nakalagin yung main account ko. Yung gusto po dumikit kay Sir Chris Rabelas. Padikit po guys. Ikaw magato. Pagka mo ng pogi. Katatapos ko kumain ng buko. Kumain ka sir ng buko. Kami ito, nagtitigkal. Nagtatanggal ng laman ng niyog. Ukal yung tawag sa amin, nag-uukal. Pangkupras. Simok nga ninyo. Kupras pa more. Kinukuha ko lang yung lutong-luto na kasi yung hilaw pa. Ayaw ko kasi baka madali yung kamay ko. Mahirap din kasi lalo na kapag dumulas, kamay ko yung tatama dito sa ano oh. Isay. Sining. Sana all kumain ng buko si Sir Chris. Ayan mga nakabayaw. Oo, nauhaw kasi ako kanina sa daan, kaya bumili ako. Tapos, binili mo lang Sir Chris. Akala ko, kinuha mo lang. Bumili ako, tapos yung pang ice candy, laman niya, kaya sinain ko na rin. Sisi Lani! Thank you, sis! Andyan pala si Mother. Oo, lagi namin kasama yan. Si Brad, si Brother, si Father, si Mother, si Tres. Mega love shout out Mother. Sabi ni Love to Bake. Oh, shout out po na ma. Mag-hi ka ma. Hi, good morning. Narinig mo sis? Hi, good morning daw. Hi, good morning daw sabi ni Mudra. I wish you luck. I wish you luck daw. Uy, sana all. Sana all Inglesera si Mother. Uy, dapat pala kanina, kinausap mo si Sir David. Hindi ko kinausap si Sir David kasi nosebleed ako. Hello, Kiki. Sabi. I wish you luck daw, sisi ko. Sisi love to bake. Yung main mo kasi yung gamitin mo. Para madikitan ka ni Sis Daisy. Si Sis Daisy na malambing yung boses. Mega love shoutout! Mega love shoutout! Oo, kahapon pa ako nahihiwagaan kay Sisi Love to Bake. Ano yan eh, nagulat nga din ako sa pangalan niya kasi nag-change na naman siya ng pangalan sa YT. Dati, Jopay Channel. Ngayon, gusto na rin maging farmer. Sisi Daisy, Sisi Love, ano yun? Sis Love. Gusto mo na rin maging farmer? Kasi pinalitan mo na yung pangalan mo eh. Pero ang gaganda ng mga upload mo doon ng mga mga kamatis. Yun. Guys, pakidikit po doon kay kay Sir Chris. Yung nagbaba ng link kanina. Kasi hindi ko mapuntan eh. Screenshot ko na lang Sir Chris kasi mamaya pagkatapos ko puntahan ko. Tapos yung nagbaba kanina si Sir Chris, si Sir Boss Noy, nag-premiere pala, hindi ko napansin. Tapos humabol sana ako, kaya lang ayaw naman gumalaw yung keypad ko. Baka hindi pa ako dito sa iyo, oy. Hindi naman yan yung niya, main channel niya. Ni Love to Bake. Love to Bake, mo nga. Pakita mo nga yung main mo.
Farmers na din siya ngayon, si Daisy. Dati ano lang yan, taga bake. Ngayon gusto niya na rin mag-farmers. Papuntahin ko yan dito. Marami pa dito ang piling video niya. Oo nga eh, ang aga-aga ni Sir Bosnoy mag-premiere. Sumilip ako. Kaso lang, ayaw magyaw-yaw ng isa kong cellphone nga. Ito hindi naman to nakakapag Tapos ito din na isa, bulok na, ayaw mag-open. Hindi ka na notification din din sa akin. Mindat na. Ha? Sabi mo, pigiray. Natawa ka dyan, ipakita mo yung main mo. Sisi Love. Ipakita mo yung main mo nga. Para kita mo sa kanya. Langga, love to bake. Uy, ha ha ha, paano kita mabisita? Nakadikit na to kay Madam Daisy. May ginagawa lang ako, Madam Daisy, mamaya idikit ko main ko. Ayan. May ginagawa daw siya. Nagbe-bake na naman siguro yan ng cake. Magaling yan gumawa eh. Sure, love. Ayan, gising na si Silis yan. Tagal. Asan yung See? Kanina pa ako nakikinig sa'yo pero yung mata ko, Sisi, ayaw pa magdilat. Yun nga, nakapikit pa yung mata. Yan, salamat po sa lahat na nakatambay pa dyan, mga Sisi Love. Salamat sa inyo dyan. Sisi Ang, Dana po, salamat. Sabi ni Sir Chris, ayan. Sisi Disyang, Dana daw sa'yo si Sir Chris Ravelas. Salamat po, Sir Chris. Mamaya na lang kita, Sir Chris, i-play ha. Busy pa akit, maya after lunch. Saka ako makakabuelo. Thanks, sir. Sabi ni Sis Daisy, salamat daw. Basta may bakas ka, Sir Chris. Babalikan ka nila. Masusundan ka nila kapag may bakas ka dyan. Magkape muna tayo mga loves. Oo nga eh. Parang gusto ko ulit magkape. Mag-snack ba? Kape lang, sapat na. Kumain ako kanina pansit bago ako pumunta dito. Parang nasisiripan ako dito ah. Haha. Ryan ko, kurot na. Ano yun? Haha, Ryan ko, kurot na. Kurok. Ang tiyan mo, yun. Yung tiyan. Kumukurok na daw. Almusal ka na dyan, sisi ko. Tiyan.
dyan, mag-almusal ka na. Mainit na sa labas. Ang init na dito, guys. Bawat naisin mo, ibibigay sa'yo. Pinapakanta ko si Brad, ayaw naman. Napaka-silent. Sabi ko kasi kanina, huwag maingay kapag magla-live ako. Wala talaga yung kaingay-ingay. Manay, bigula ng robot. Salamat, Manay. Hindi ka nag-live ngayon. Yeah, mga mother. Hoy! Pwede man. Tamaan ka dyan. Bilisan mo para makantahan tayo kay Kuya Nam. Ah, bakit? Nagano siya? Nakalive ba? Nakalive si Nam? Mamaya. Mamaya after lunch. Hindi na ako dito tutulong. Marami-rami pa to eh. Butin pa to ng hapon. Ay, dira ka ni kapal. Apita dito baka ilipat mo sa paakyatin mo si kuya mo. Paakyatin saan? Saan si paakyatin? Kay Nam, pakantayin ko. Pakantayin ko si Brad. Mamaya pa yun. Paakyatin mo si kuya mo. Si kuya mo. Haha, tahimik eh. Tahimik, maya, pagalitan ako ni mama mo. Hindi man. Ni mama mo. Ah, nagsisigwi na naman si mother. Bakit daw siya? Siya daw sisi yung paketin mo. Alam mo, mahilig kaming lahat kumanta. Kanta yung walang hilig sa amin. Pero si kuya ko, si Manay, maganda yung boses niyan. Ang kanta niyan, Still loving you. Mahilig kami sisi kumanta. Alam mo ba kami, pag kami lang, mahilig kami kumanta, pero yung kanta yung walang hilig sa amin. Wala naman bumabato sa amin dito kasi nga malayo, di ba? Malayo yung kapitbahay namin. Agoy, nabibilad na yung cellphone ko. Paakyatin mo si kuya. Oh, talaga? Seryoso ka dyan, sis? Kusapin mo nga. Oh, Brad. Oh, shout out. Ayaw tumingin, oh. Tumingin ka kasi may tao. Mahilig ako sa media. Ay, akala mo ba naman, ka-private na tao. Ayaw niya daw, bulon na naman tuloy ako. Ayaw niya daw sisi makita sa social media. O di ba? Akala mo naman, politiko. Akala mo naman, politiko siya. Makikita mo lang naman siya sa sabungan. O diba? Aray! Sakit na yung kamay ko. Hi kuya, shouty. O shouty, damo ganyan ka naman. Kasuplado. Nung bata-bata pa yan sis, kamukha niya si Piolo Pascual. Pagkita mo nga
Yung kapapaan siya yung Kaso lang, nasunog sa araw. sarap kaguti. Siya yung taga-kawit namin. Pero nung bata-bata pa talaga yan. Gwapo yan si Brad. Teka lang, basahin ko muna. Ay, sada. Paakyatin mo siya. Tapos, ay, gusto ko yan. Still loving you. Wala ka man kapitbahay dyan. Oo nga eh. Mag-iliis ako mayang gabi. Oh, mag-iliis daw siya. Ano, panggabi yung trabaho nito. Macho dancer sa gabi. Joke. Tagabantay siya doon sa Ayala Mall. Kuya, shouty. Pag tumingin ka, akin ka. Oh. Tapos. Tumingin pati ako. Hindi ako nakapatingin. Sino yon? Si Sis Juve. Oh, dalawa sila oh. Si Love to Bake, si Sis Daisy Ang. Oh, di ba? Pag tumingin ka, akin ka. Oh, yun. Ngayon nagtatango. Hindi magtago siya. Maya, paluin ka niya. Ayun. Paluin ka niya ng paya. Paya, bagol. Madam Daisy, mag-live ka after kay Tres kasi mamayang gabi tulog na ako. O yun, Sis Daisy. Ano yan? Hating gabi yan nagla-live sis Love. Si Sis Daisy. Hating gabi yan, aswang yan sa Macau. Aswang yan sa Macau, sis. Pogi mo naman kuya, ba't ka nahihiya? Gusto na all pogi. Sana all pogi ha. Nabilad lang kasi yan sis nung nagtatrabaho pa sa Maynila nung binata pa. O di ba nung binata pa ngayon may medyo junakis na, medyo wobbles na. Ano yan? Gwapo talaga yan noon. Grabe tawa ko sa inyo ah. Si kuya na mag-LS langga, love. Anong oras yung LS ni Anong oras yung LS ni Nam? Oras niya kasi yun. Ah, oo nga eh. Panggabi kasi yan sis Love. Panggabi yan si Sis Daisy Ang. Hating gabi. Tawang-tawa si Tres. Oo nga eh. Natawa ko dun sa pag tumingin ka, akin ka. Sana all no. Ayan tuloy. Katatawa ko. Tawang-tawa si Tres. Oo, maya kay Kuya Nam oras diretso kasi yung mga oras sa LS langga. Ako lang yung ako lang yung kung kailan maisipan mag-live si Love. Kahit anong oras. Sumasalisi ako kapag walang nagla-live. Love, may jowa na pala. Nangulutan ka na. May jowa na pala. May anak na si Kuya? Oo, meron na. Yung anak niyan, pugi at saka magaling din kumanta. Mana sa tita. Sana all. Sir Chris. Thank you, Sir Chris. Oo, may anak na yan. Gurangers na yan si Brad. Kitang-kita pala yung ngipin kong pag natawa ko dito. Kitang-kita pala nakalabas yung isang gatos 100 na ngipin. Oh my God! Natawa kasi ako dun sa kapag tumingin ka, akin ka. Sana all, merong ganun no, kapag tumingin, sa na talaga. Jowa pa lang naman yata, di pa kasal. Oy, kasal na sila. Ano na, 12 years old na yung anak. Isa lang yung anak, kaya gusto pa madagdagan. Kaya lang gusto pa madagdagan sa iba. Mamaya ni anak, kikinig pala si ate. Pagalitan tayo. Ayo. Parito. Arin, Nakasabay sa bagul. sabi alat, teka lang. Juwa pa lang naman yata, di ba sa lahat?
Agoy, love, wala na. Hindi mo na maangkin. Yari. Asan ito, Manong? Ayan, sa tubangan mo. Nandun ko nga. Katultul lang tingkay ni. Nagsasabi-sabi siya, oh. Ano daw siya, ano yung sa Tagalog yung ano? Behave daw siya. Kabehave niya daw. Tingnan nyo, oh. Mag-hi ka naman kasi. Dito Paul. Manoy! Grace. Nahiya siya, guys. Parang babae kayo. Para mag-hi. Mahiyain. Hindi pa dyan. Akala ko, ako lang yung mahiyain. Siya din pala. Agoy, love, wala na, hindi mo na maangkin. Mag-asawa nga, naghiwalay. Peso. It's a prank lang po. Pwede nagdaga ni Kuya, marami ko pre. Yan lang. Ano, kupray papakain? Tawang-tawa si Sis Daisy. Loyal siya sana all. Loyal. Oo. Behave daw siya, sis. Kabehave niya daw. Alam mo yung mga pamangkin ko, sis, ano pa lang. Yung may asawa, yung panganay, at saka si Bunso, si Tres Marias Bunso. Dalawa yung anak ni Bunso, si Kuya isa, at saka si Aljun pala, yung bunso pala namin, lalaki. Ano, hindi pa naman niya asawa. Ano, girlfriend niya lang, may isang anak. Kaya yung pamangkin ko, 4 pa lang. 'Di ba? Ang tanda na nila mother, 4 lang yung apo. Mga bata pa. Yung panganay na apo, anak ni Brad, ano, grade 6. 12 years old na naman. 12 years old na. Hindi na nadagdagan. Hindi pa sisibag. Hindi sisibag. Ganyan. Ako naman, naghahanap, alipin, hindi juwa. Alipin yung hanap ko, baka naman meron dyan. Pasaway kayo, nawala tuloy yung mga lalaki, oh. Hindi nakisali sa usapan. Sige ka dyan, kulit mo si Maya, paluin ng bagol, paluin ang bagol ni Kuya. Ay, pwede, girlfriend pala. Yung bunso yung ano, mas, yung malapyulo to, yun naman, malano to, Manoy. Si Kuya ko malapyulo, si bunso naman, Mala Cesar. malasisar ko, no? Ewan ko. Kapatid panalo, may glove shout out. Dagdagan mo na, Tres. Wala ngang mahanap eh. Alipin yung hinahanap ko, sis, hindi juwa. Alipin para imbes na ako yung gagawa dito, siya na. Ang taga-salo ng gawa ko ba? Tapos ako, mag-ano lang, magwa-whitey-whitey lang ako. Yun na, yun. Tambay lang, kapatid. Driving. Oo, kapatid. Salamat sa pagtambay. Takot na ata mga boylet sa iyo, Sisi, kasi ang galing mo magbiyak ng nyog. Baka mag-look sila. Ano yun? Magloko sila, biyakin mo agad. Tama ka dyan, Sisi Koy. Tapos bago sila makapasa, ano ko muna, ano yung tawag doon? Irid. Ititraining ko muna dito. Magkawit ng niyog, magbalat ng niyog, magganito. Kapag pasado na hindi nagreklamo isang linggo na nakaya niya, gura na! Dapat title nito live view is Wanted Alipin. Oo nga sana eh. Naisipan ko na yan. Kaya lang baka ma-misinterpret alipin. Ano yun? Wanted alipin na sana itatitle ko kanina.
Kaso lang baka paluin ako ni Lolo. Oo, yun dapat. Yun dapat. Tapos, pinag-iisipan ko nga kanina kung wanted alipin or wanted juwa. Kaya lang, nahiya naman ako sa juwa. Baka sabihin no, naku, harap, talagang naghahanap ng juwa. Wanted, taga-kudkod. Taga-kudkod ng nyog. Taga-kudkod pala. Walang magkakagusto niyan sis kasi yung mga lalaki ngayon, social na sila eh. Ayaw na nila na madumihan ba yung mga kamay. Gusto nila laging malinis. Ayaw na nila sa ganito. Ayaw na nila sa mga pambukid na gawain. Social na sila, social. Darating lang yan sa tamang panahon kung kailan matanda ng lola nyo, senior citizen na. Sisilani. Ayan, parang naka-ano na si Manay Rabas. Naka-live na. Kasi, anong oras na kasi? Tanghali yun nagla-live. Nakita ko yung nag-pop up sa notification. Madam Daisy, ang tagal ng tamang panahon. Oo nga eh, ang tagal. Kailan pa? Malapit na ako mag-senior citizen. Dapat ngayon na. Now na. Hanapan mo ako dyan, si Daisy. Chinese. Chinese? Pag mga Chinese daw, kuripo. Totoo ba yun? Sisi Lani, shouty. Sabi ni Mrs. Daisy. Baka afam yan. Nakalaan kay Sisi Tres. Langga, love. Sana all. Afam. Ang papalanot. Ang papawis. Ang papani, ang papawis, ang papangit. O, parang ganon. Para din na si Tres magbiak ng nyog. Oo nga sana eh. Wow, afam. Go, go, go. Para sagot sa kahirapan. Oo nga no. Kapag sinabing afam, yung mga first impression ng mga tao, sagot sa kahirapan, no? Grabe. Sabagay, minsan naman kasi totoo, di ba? Hahaha. Pero depende pa rin naman sa afam kung ano, kung talagang iaahon sa kahirapan. Yan, gusto ng mga ano, ng mga apa, masipag. Naku, baka pagdating doon, gawin akong ano, alipin. Imbis na ako yung makakuha ng alipin, ako yung inalipin. Wag naman ganun. Hi sis Dit, Makahanip Mix Vlog. Hi sis, hello sis, good morning. Kumusta dyan? Salamat sa pagbisita. True daw, true. True lala. Pero kahit sis may apam ka, minsan diba, hindi naman ano. Yung iba naman, ikaw yung inasawa ko, bakit pati pamilya mo, idadamay mo, ganon.
dapat kung sino yung ano lang, yung minsan yung mga ibang afam, yung asawa lang nila yung gusto nilang iano. Huwag idama yung pamilya ba. Ayaw nila ng ibang ganon. Magkano bayad isang araw sis? Extra ako, marunong ako niyan. Kami lang to sis, kami lang sis yung gumagawa nito. Ewan ko kung nilang ibigay sa akin. Kung makabili ako ng shampoo, pang shampoo lang ata, ibibigay sa akin. Pang shampoo lang. Kapag ano kami, pag kumukuha kami ng trabahador, 300 man ang daw. 350 daw sis. Yung araw, pag kumukuha kami ng Kurang din. tapos may kain na yon, may kain na. Marunong ka din pala nito sis Det. Det, mega love shout out ma'am. Sabi ni sis Daisy okay na yun. Makakabili na ng ulam at bigas. Oo sis. Libre na yun sa kakain. Libre na yung maghapon nila. Libre na ng almusal, snack, lunch, at saka snack sa hapon. Dito lang sisi, nakaayos. Okay. Wala kang gala ngayon, sisi. Sisi Daisy. Wala kang gala ngayon. Anong oras yung live ni Nam? Ganyan din sa amin, sis. Proseso ng kopra. Oo, sis. Ganito din. Yung iba, binibilad lang nila sa araw. Kami, niluluto namin sa pinapausukan ba? Pinapausukan ng niluluto sa bunot ng niyog. Sa bunot. Mainit sa labas, sisi. Hi, Daisy. Sabi ni Sis Desyang. Mainit sa labas. Dito lang ako maglaba. Ay, wow. Maglalaba siya. Mapurol yung aking tigsalan. Nadudurog yung ko, oh. Hilaw kasi. Hilaw. Masakit sa puwet, yung upuan. Break time na ba? Parang gusto ko talaga magkape. Coffee is life. Nakakalahati pa lang kami mga lalabs. O, tingnan nyo. Kalahati pa lang. Medyo matagal-tagal pa to, no? Abutin pa kami nito ng hapon. Aabutin pa kami ng hapon ito. Kailang oras na ba ako? Na tayo guys? Ayan, naka 2 hours na ako. Magpaalam na tayo. Kita lang. Salamat po sa 7 million na nakatambay sa aking live. Ayan, magpaalam na po tayo kasi 2 hours na ako. Naka 2 hours na ako. Mag-support naman tayo sa iba na naka-live. Sisi Daisy, sis Det, hindi ka nag-live. Magkano na 1 kilo ng kopra ngayon sis? Magkano ba ma?
33 daw sis. 33 yung kilo ng luto ng kopras. Medyo maano din naman no? Mm-mm. Mm-mm. So ayan, thank you so much po sa lahat ng nagtambay sa aking live. Kaya yung nauna dito kanina, sila Sis Daisy Namron, si Bicolanang Raba, si Sir Christopher Guillem, kay Sir Dave, kay Love to Bake, thank you so much Sisi, kay Sis Jan Emily, Sis Ina Vlog, kay Sir Raul Adventure, kay Sir Christopher pala, kanina din, nagkatambay yon. Sa'yo, Sis Det, Sis DC, Sis Love, thank you so much. Sis Lani, ayan. Kay Sir Chris din. Yes. Ayan, thank you so much po. Bye-bye. Oh lala. Na, mag-ano ka na Nam? Ano ka na, mag-live ka na Nam. Magamit ka StreamYard. Aakyat kami ni Sis Daisy. Ayan, dana daw kay Madam Det. Si Sis Daisy. Ayan. Thank you, bye-bye everyone. Thank you so much. Sis Love. Thank you. Ayan, 9 million viewers. Salamat po ng marami at sa mga sumisilip po dyan. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye na po, bye-bye. Salamat. Wala na ba ako nakalimutan? Kay kapatid pa pala, kay kapatid Panalo. Ayan, kay kapatid Panalo, kay Nam, kay Sis Ina Vlog, Sis Lani, Sis Daisy, kay Sis Jan Emily's channel, Mama Juliet. Si Mama Juliet pa pala andito kanina. Ayan, Sis Love, thank you. Thank you guys. Ayan, si Sis Jan Emily. Ayan, nakatambay si Sis Jan. Munti ko nang makalimutan sis. Bye-bye po sa lahat. Maraming salamat. Ayan. Magkakape po muna ako. Tapos kung sino yung naka-live ngayon, sisilip din ako. Bye-bye po. Saan na yun? Bye-bye.